guys, welcome to my vlog. Gawin natin ngayon para tinatawag ko ay Glutamate herbal na halaman, kasi marami itong tatanggal ng mga sakit, tulad ng diabetic, kung may bunga siya o may liso. Pwede, baka meron kayo dyan sa inyo tulad ng ganitong halaman na tinatawag na Glutamate o kulay blue or violet. Ayan nga ang bulaklak niya. Okay, tapos yun, balagon sa Bisaya pa, sa English vine. Madala itong mabuhay kahit saan, kahit sa bakuran lang. Okay, yun, kita nyo. Ganda. May halaman kayo na maganda ang bulaklak, at saka may panggamot din kayo sa katawan nyo, kulay violet. Kita nyo mga kapatid, guys. Okay, ito pwede niyong gawing halaman or mga decoration sa inyong paligid. Okay, ayun, lagyan na natin ng pinakulong tubig ang bulaklak ng halaman na ito. Tapos okay, yun, tingnan nyo, nagkukulay violet na ang tubig, ang pinakulong tubig. Then tapos huwag mo lang lagyan ng asukal o sugar, kasi kung lalagyan nyo baka hindi ma-epektibo ang kaniyang nutrients o ang kaniyang gamot. Huwag lang lagyan. Ito ang natural tea. Kung wala kayo sa inyong bahay na halaman na ito, pwede kayo tumawag o mag-contact sa akin, bigyan kita ng seedlings. Okay, yun, tingnan nyo, yun, nagkulay violet na ang tubig. Okay, kita ninyo. Mamaya pwede na nating inumin. Pwede ninyo takipan, guys, upang mabilis siyang maluto sa pinakulong tubig. Okay, tingnan natin ang susunod. Yun, no? Kulay violet na. Tingnan natin inumin. Sarap. Hindi ito mapait, guys. Okay lang, ang katamtaman lang ang lasa niya. Kasi masyadong pait or may maramdaman kang hindi masarap, pero okay lang. Okay, pwede na nating inumin. Parang naluluto na. Sarap, oh. Wow, sarap.